I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Music dancing in the night, we can get so high for no reason, no non-stop. Now's the time, take it to the top. It's a sweet, a happy song. Sing all night long. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Maray na hapon. Ang kanyo na di. Kung paano mo maraman ang mga piki ng mga tawa. Pero taon yan ha. Dili mo na kita sa tuyang mga tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Mga tataramon, mga tugang unya na hapon, igdi po sa tuya na programa. Sandali lang ta. Unian sa tuyang word for the day. Hindi po sa tuya na pag-orestoryahan lamang. Mga tataramon. Ara mo daw ang Anglo. Anglo. Maangluhon nga niya. Di ba? Ayan naman ito nga sabihin ng tatara mo na Anglo. Grabe nga yan, Anglo. Maangluhon nga yang maray, so kinaon mi kaso bang bago. Dahil nga yan na maray, naluto ki maraying, o dahil nga yan masyado, na napaluwas niya so Anglo, kaya nga yari parohon nga ya, na ito nga ya, gari karabaw. ara mo daw Beef o kaya sukarnikan karabaw na iyo taben mina stick mga tugang sa pinagakaon niya tong karne. The one who brings the meat in hand or when it is being torn apart, pag iyan na kinaputan mo ang baka o ang karning baka o ang beef mga tugang, mari para mo tabi na igwasang parong anapod kan yun anglo na naman yun sa kwan naman sa Pulanggi. Ang apod kan tabi, maangluhon nga ya. Ngunyan, may mga paagi para maiwasan tabi ang sobrang anglo, mga tugang kan sa tuya na pigkakaon. Para maiwasan iyan na sobrang anglo kan sa tuyang pinagkakaon. May mga ang mga cook, ang mga cook, may pigasarabay tabi dyan na mga paagi para mga tugang makontra ang pagluwas mga tugang kan anglo. Mga tataramon. Ara mo daw
Yan, ha? Sabihin, pag ikakuminaon ka ki karning baka o karabaw, mga tugang na maanglo, hanggang day man si Pilyhon tabi, idgaro, pinimyanyaon dyan. Pero sarap po siya sa apagi, tangani mga tugang na, matisting mo, tanga kung gurano tabi ka ang parong, mga tugang kan karne, maanglo. Yan. Ako, iba man tabian sa amparong kang karne maanghit. di ba John? Diba? Totoo yan na ang karning urig daan na tama ba? So ang karning urig na anuhanan so lalaking urig? Tama ba na yan na karning urig na butakal? So butakal adi. Sabi, di ko kaya mara pero nadanggog ko yan na ang karni da ang mga tugang kan butakal na urig maanglo. Maanglo. Oh. Ang maanglo ang sabaw kan baka. Yan, sabi kan sa tuya tabing texter. Yan tabian gusto sabihon ka iyan mga tugang na sa tuyang word for the day. Ang tataramon ta anglo. Marawton ba nagadang pagdebo doon? Tulos yan na parang na yan. Kaya di ba dyan bibugtakan ki utobagang so ano nga na apod kang panghali kan sumahamot na dahon anong arang kaya na nalingaman ko sa dahon basta nailing ko niya sa dahon gigirisan iyan dyan kisarong paklang kaya na wara mga tugangan anglo kan baka yan. Na butakal. Pero ever since, ako naka-experience kan magkaon ki urig, narog tabi kan mga tugang ang sitwasyon. Alright? Yan tabi mga tugang sa tuya na word for the day. Ngunyan tabing hapon igdipo sa tuya na programa. Okay? May pinuro words ako si Renen. Uni lang pag-irestoryahan ta, how to spot fake people. Paano mo da tabi mga tugang maaraman kung ang sarong tawo peke? Yan. Pike, may kapikian siya, mga tugang an sa iya. Actually, ako nakakamali siya man. Pero tama ining mga nakasur. Ini po, this is not, bako po ini absolute na, yun na nanggad ini ha. Bako po ini. Bako tabi ni conclusive na yun na nanggad ini. Kundi, ini mga tugang, base po duman sa mga experience kan mga nagkakapera, kaya po sinurat ninda. Ade, bako natambiling niya arrogant is fake people na pala siya. Bako man tabi siya, fake individual na pala siya. Bako man tabi arrogant. Kundi, magitabi yan mga tugang sa proseso nan sarong tabo, maraman mo tabi mga tugang kung siya po sarong pike. Yan. Sabi kan Tixer, ang kaning urig na butakal, mapaarat tabi. Yung nga ni, mapaarat da. Pero kundi pa ako naka-experience ka na mapaarat ang sarong karne, mga tugang kang butakal. Alright, now. Sabi digdi, number 1 da tabi how to spot fake people. Pinarawad sa ko ini ni Renen sa ko. Thank you Renen ha. Number 1, overly sweet. Too much flattery feels fake. Kung ang tao da gari sobrahuno naman sa gari. Grabe naman ka. Gari si sobra naman na para ka sa nama madara sa ano man na bagay na gusto niya, gari si sobrahan niya naman, iyan databi ng mga tawong iyan, peke. Yan, nasabutan. Fake nga tabi ang tawong iyan. Baka man siya sweet dati, pero naging sweeton, iyan databi mga tugang sinyal na siya baka pike na tawo. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, boss. Anang alisan dito sa ginubatan, plastic. Ano po? Anang alisan sa ginubatan, plastic. Plastic. Tama, amigo. Plastic. Tama. Plastic.
plastic. Over sweet people. Bako man siyang sweet, pero nagapahiling sa imo na siya mga tugang sweet na sweet. Tagari may pigkatago siya, as in may gusto siyang makuasi mo, kaya he or she usually change her or his or her attitude. Di ba? Ang mga lalaki baga, Junior, ade, kung may gustong daraga, salbatan na. Minaburuuton yan. Bako, Jerome, ay di ko ngayam kabisado pa. Kung may gustong daraga, minaburuoton. Kung may gusto man sa daraga sa lalaki, minaibahon man. Those are, ano po gani, yan natabi na mga bagay na, gani, pag binagumon sa diri mo, bako yan sa normal na sitwasyon mo, nagapiling ka natabi ng pagiging peke. Name. Another databi reason, inconsistent actions. Acts differently with different people. Kung ano sa nahiling mo dyan na ugali isi mo, iba man sa pigapahiling sa kuyang ugali, piki da yan. Gari maka kuanon man adi, gari masyado man na maka. An action, mga tugang niya, is different from actions na pigpapahiling sa imo, buda pigpapahiling sa iba. There is a, apod ka yan, boundaries. May pagkakaiba, mga tugang ang pigpapahiling sa imo. Kaya databi siya, bako man siya tuwan na tao, ibang pipahiling sa imong style, iba manda sa iba, regardless kung si sayan, it shows, databi. Nang tawong yan, peke, plastic. Sabi, mga tugang kan color ta, na taga Banwang Ginubatan. Alright. Good afternoon, Henry. Noron mo tabi i-discuss mga active fault line sa Bicol. Sa Lunes na po, dapat po makahanap kita kaiyan kikuan, makahanap tabi kita kang resource person na taga Feebolks. May ibang apod kaiyan migo, Orocan o Tupperware. Yan, iba man adi. Iba man. Tama ka, plastic. Alright, next. Spread gossip. If they talk about others, they will talk about you too. Oh, alam mo na. Umingat kita sa mga tawong ini. Kung ikadaangani mga tugang pigchichismisan niya, pwede man na ika-ichismis niya sa iba. Nasabutan. Isa ito, John. Si Sarah ito, John, nasa newsroom. John, si Sarah ito. Si Sarah ito, Jerome. Sarah? Sarah yan? Talaga? Kaya daw. Kanya ko, may magayon sa newsroom na naglaog ha. Pero kanya ko, si Sarah mananggad pala. Si Sarah baga? Si Sarah? Talaga? Okay. Now, sunod. Di kita kung ikachinismis ang kakantawong yan, haran na yung posibilidad, dahil chichismis ka man kaya. Umingat tabi, kung ipinang istorya, empathy. Does not care about others' feelings. Walang pakialam. Walang pakialam, mga tugang sa feeling kang iba. Kaya tabi, mga tugang, arog na kayan. Di siyang pakialam, mga tugang sa pigigibo kan iba. Buda, so pamati kan iba. Di siyang pakiaram sa feeling kang iba. Lacks empathy. Ayan. Anong Bicol kang empathy? Anong Bicol kang empathy? Ano sa Tagalog yan? Ano nga ng Bicol kang empathy? Empathy. Nasunog ang bahay nila, ang atop ay empathy. Tama? Galing nga sala naman nga ang pait mo. Empathy in Tagalog. Pakikiramay. Kulang sa pakikidamay. Empathy. Yan. Kulang tabi.
Empathy. Ding pakiaram tabi sa namamatian mo o namamatian niya. Alat nga nata, gari. Nagiinit ang lawas ko. Juminakit kaya ako. Tamalipot tigda sa announcer's booth. Lalong, yan. Okay na? Okay. Yan. Malipot sa announcer's booth. Juminakot ako. Lalong lumininit sa lawas ko. Alright. Tabi, next. Place the victim. Never take responsibility. Habo niyang mangako ng responsibilidad, gusto niya, garapin mo siya piga-api. Iba man ali. Iba man. Garo gusto niya, pirmi siyang piga-api, garo pirmi siyang biktima. Iba man ali. Ang style niya, habang siya, mga tugang nagdadakula. Gusto niya, gari, pahirak-hirak siya. Pahirak-hirak siya. Pero pag tuminalikod ka, rapong-gason ka, kung anong itataram sa imo, pag pinagibo mo, iba man ang gigibuhon niya. Titirahon ka o rauton ka, papagkarauton. Iyan databi ang mga piki na mga tao. Plastic o kaya Tupperware. Tama? Tama tabi. Next, ito. Only appears when it need. Disappears otherwise. Minalawas na, pagkayaon siya. Pero kung dahil mo mangkaipuhan, dahil man siya. Parang pagmamahal. Paminsan na andyan, paminsan wala. Di ba? Only a fake smile. Wow. Paano mo maraman mga tugang ang piki na ulok doesn't reach their eyes? Ang ulok baga. Di ba? Pag ang tao nag-uulok, mga tugang, pati ang mata, nag-uulok yan. Minasinggit ang mata, minapungay ang mata, minapakaray ang mata, tabi, fake smile. Pero pag ang sa iya pong pandok, bumino ka sana. Nagari, hiniyong sana. Dahil lamang nag-reflect mga tugang sa mata niya, yan databi, sarong attitude, ninpiki na tao. Ayan, ha? Pero ulitong ko lang, ha? Initabi, bako nang ganda, iyo na ini. Ini po susog lang duman sa mga pag-aadal, mga tugang nin iba, nasusog sa experience ninda. Bako na pag tamil arog kan, talaga ngayang fake ini. Bako po yan, absolute, na yun na po yan. Ilingon kimaray. Alright now. Next. Promise big, delivers little. Gari palang politiko. Ano? Nagaparapormi sa nin mga darakulaon, dit ano pinagdadala, says a lot but does nothing. Matinaramon, pero daiman intultol nagibo, daiman pinagigibo. Sabihin nyo, matinaramon, pero daiman says a lot but does nothing. Grabe ang tara, kulang sa gibo. Tama? Dahil may pagsinita mo, kaiwal ka pa. Kaiwal ka pa. Di ba? Says a lot, but does nothing. Puro talam, kulang sa gibo. Ayan, alright. Next. Unipadan senyales. Always bragging. Constant seeking attention. Mabinasulon. Para makuha kang atensyon. Pirmi ka, naghahanap ka atensyon ng tawong yan. Grabe naman na. Kadit-dit, babasulon mo so. Kaya riba mo, boda so, di ba? Next. Contradicts themselves. Their stories don't match. Ang istorya ngo niya na aga. Nagsengkang ka sa buong aga, nagduman nga ako sa LCC, nag-grocery. Haputon mo naman pagkahapon na, nagsend ka sa buong aga, ay, nagduman nga ako sa Ayala Malls. Di ba? Oh. Mga contradicting stories databi, iyan sinyal nin paga, pike na tao. Two-faced, duang pandok, place both sides to suit themselves. Anapon kayo ni Junior, tugbok mag-ibong. Ayaw na tugbok mag-ibong kang panahon. Ha? Di ba? Alam naman ito ang tugbok mag-ibong. Tugbok mag-ibong. Dahil pinmi siya, anod-anod ang pahit. Anod-anod ang pahit niya. Anod-anod. Tugdok mag-ibong. Ano ka? Yan.
shallow conversation, no real emotional depth, maluya da. Dahil sense ang pigtataram, quick to judge, criticize everyone easily, makaskasyon siyang manghusga, as in mag-criticize sa iyang kapwa, competes with you, always try to outdo everything you do. Alam mo na, ang tao lang yan, pirmi mga tugang na kakalabanon ko ng pigigibo mo, gustong daugon ang pigigibo mo, gusto niyang rauton ang pigigibo mo, ang gabos mong pinagigibo, gusto niya tabing i-overshine niya. Mga fake people, yung mananggad, yung mananggad, natatuga para kalabanon man. Di ba? Nakikompetensya sa imo, competes with you. Nari man dapat, kiaro ka na kompetensya. Always tries to outdo everything you do. Sunod, don't place your success. Minimizes your achievement. Sa kabaga, ika nga naging arog ka kaini, imbis baga natabangan ka, rautong ka, ay, ara mo nga marayon man talaga, deserve man talaga nga yan. Pag mga arog nga ka ng sitwasyon, will deserve man nga siya. Di ba? Tapos, mga tugang, kan arog ka, ay, tawad nga, sip sana nga yan. Di ba? Kaya nga naging arog nga iyang kayan. O, sa kabaga, those are fake people databi, fake attitude. Pero ulitong ko, mga tugang, bako tabi na absolute. Na yun na nanggad yan. Hilingon ni Doki Maray, kung talagang arog ka ng attitude din tao, dito los kita maghusga na siya sarong pike na tao. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan, kunday kita magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid, silimarin capsule, ang liver aid, silimarin capsule, para po sa ludasin proteksyong kangatay. Ini po may silimarin, nahali sa herb, natural kaya ligtas ang silimarin kang liver aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Taral doon na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay ang liver aid silimarin capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Oras po sa Pilipinas, alas 3:33 nin hapon. Pinky Ang on oras mo, hatid sa baby. Edukal Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal ng impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ASUS! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup in bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby. Alright, sige. Okay. Oy, alam ko na pala. Ano instruction niya kayo on the air? John, ipaprint mo kay Sarah sa plugging kan Earth Forum palang tabi. Sarah, pakiprint mo tabi. So, sa Earth Forum baga? Pakiprint mo sa plugging kang Earth Forum. Ayo. So plugging, makikuha kang kopya dyan. Pirod mo sa Kuya Jerome. Oh. Okay na. I-print. Iyo, i-print. Tangani na makwanta.
Ay, sabagay, may pinadala sa kuya si Shara kay ito. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay pan po na sabayaning proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lodas in proteksyon kang atay. Yan po may silimarin na hali sa herb natural kay aligtas. Ang silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Kaya katabang man yan, para mapugulan ang paghubag kayan, may bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Okay na John? Mission accomplished? Okay? Alright. Kinakita mga tugang sa satuyang Lord na ipapanahon niya na paghahapon para po duman mga tugang sa mga paraan tabay hindi po sa satuya na programa. So, sa laog tabi nin 15 seconds, ito tanong nyo sa kuya kung ano sa kuyang hagadon. Yan, ha? Sa laog tabi nin 15 segundos, mataw tabi sa makwampo kamo sa kuya, mataw sa kuya ki 5 bagay nasa kuya tabing hahagadon. Yan. Okay daw. Oras natin 14 bago mag alas 4 rin hapon para po magkorokonsiro lamang kita. Sabado man. Sabado man ngunyan. Ha? Hello? Ano naman yung pakulo mo, Migo? Gari naman duda ka naman kan mga estyle ko naman, ha? Putol kaya ang 15 segundos. Ata, madalion man sana yan. Madalion man sana. Iyo. Madalion man sana. Iyo. Ready ka na? Sige. Asa to yan, ngunya na kategorya. Mga politiko. Sige. Politiko? Iyo. Sige. Okay. Ready? 5 na pangaramin mga member, pag may ang mga apelido na yan, sigurado na yan. Pag mga board member, alangan man yan mo sa kukuhan. sige na nga ni. Yan ang para pakisuay sa kurang. Iyo, alam ko na. Okay. Te surat ko ang number mo lang. Baila, te surat ko ang number madali lang. 100 pesos? 100 load mo. Sige. Tawag ta kang 100, iyo. Alam ko na. Sige, salamat. Ano nga ni so number? Te surat ko number madali lang. 09 madali lang. Taday ko pig-announce yan. Alay. 09671. Okay. Yun na. 100. Gari sa kaloy-haloy mo nga po. Nakatsambakan mo niyan. Wala ka lang mo. Taba ka na maludang mo niyan. Di. Okay. O sige. Thank you. Congratulations. Shara. Maratabi di Shara. Shara maridig tabi. Ini ka, ludan mo tabi ni kay Cha Salomeo, 100 pesos. Yo. Ay then, lugdi ka na magdigdi. Picturean ko na sana. Magpaparadidigdi ka na naman sa kuya. Ano, Jerome? Madigdi. Like ko na. Picturean ko ini. 100 tabi. Ate, wala lang ha. 100. Yan. Alas ako ni kay Shara, tayaon digdio. Minsan may mga si Shara, may igwa man indiki mga kwad, igwa man indiki mga ngangalasan sa buhay. Yan. Okay na? Ayan na tabi dyan, Ate Shara. May mga giribong pa kita. Ate Shara, video ko ini, may klase, duminalagan ni kita. Higusan. Yun, naghahanap kay problema sa buhay. Alright, okay na? O tama na? Magulpi kita?
Nagbabasol ka nga. Bako na nasangkatusan naman kita ngunyan aldaw. Dapat pala ang kategorya ta medyo duro difficile garin na grabe nga ang pagbasol mo adi. Garing nga grabe ang pagbasol mo. Okay, dili kita sa mga health tips. Yan, ha? Ang sa tuya tabing health tips. Yan, ha? Tungkol mga tugang sa pagkaon. Yan. Alat nga na. Benefits da tabi kan pagkaonin benefits mga tugang kan benefits of touch. Yan, ha? Ang benepisyo mga tugang nin anong bikol kang touch, June? Anong bikol kang pinakaraning translation kang touch? Takang ino, diniskas ta digdi, benepisyo kan pag-touch nin kahoy, pagkupo nin kahoy. Ikadua, benepisyo kan paghapros nin tinanom, plants or grass. Yan. Ngunyan, in general, pag-iristoryahan ta, anong benepisyo mga tugang kan touch? Hapros. Tama? Hapros. Benefit, mga tugang of touch o kaya paghapros. Kay riba, mga tugang na pinagsasabi na, igwada tabi ang mental health, emotional benefits, physical benefits. Yan. Ilingunin do. Ang mga aki baga pag may makulog, ang gigibuta hihapros ta. Kung iba manuwaring, pag ang aki nadasmag, salbata na, bibit-bit kibigla, lidagitan pa. So, kadangagan mo nga niya, hiling mo na, nagparadagang samot. Di ba? Arog ka nung galit na pamit. Imbis baga na, si kasuhod so aki, imbis baga na, salbat, lidagitan pa, hilingan mo ang mga mag-arago. Si Mrs. Kairiba, ano bang Agum Junior, di pa nga na minasakat sa auto. Di pa nga nakasakat sa auto. Pipadalaga na kanago. Nailing mo nang yago, mahuhulog ako sa luway-luway. Sabi kan lalaki kan, yun na yan, sinabayan ka na sa makatulo, sa liyunong ka. Pero kan ibang nga yun ang minasakay sa auto, Junior. Pag ang minasakay sa auto, ibang nga may mga babukas-bukas pakipinto. Di ba? Ikaw pagsakat, bumukasan sa pinto. O sige, sakat na. Masabi mo sa kaiba mo, thank you. Di ba? Pag, yun, kaya, sakat sa auto ko, sinisis man sana, nababayi. Di man kiba. Sinisis lang na babayi. Di pa kibabayi na si Binakat sa auto. Marayan ta, kay riba mo na agong mo, nagkasakat pa sana, di ba nakabi, padalagan mo ng auto mo na. Agong, hindi rin. Di pa, hidalik ka. Hindi sa kabiton mo si Agong mo, paghalo mo. Hain ang pig-apod na touch therapy, mga tugang of touch, at pig-apod na touch therapy. Di ba? Nakatandol na si Agong mo pagkatakat sa auto, nakatandol sa kung saan, aray ko ngaya. Imbis baga na hapon si Agong mo, dinagitan pa. Ano yung kadangagan mo? Narakula ngaya kan. Di mo ngayon lang banggaan na, di mo lang kaputa na sinuag mo. Pag ibang nga na nakabangga dyan sa taas kan auto, kumusta? Makulog? Okay, kumusta? May kulog pa? Diba? Now, those are, hindi na tayo pigapod mga tugang na touch therapy. Diba? Improve
mental and physical well-being. Ayug-uyugon nun. Magayunon pala. Adi, it lower, it can lower. Pag sinabing it can lower, pwede na makababa mga tugang kay stress, anxiety, and depression, while boosting the immune system and reducing pain. Nakakawara nin kulog. Kaya bagay na tawong naghihibi, naghihibi. Pag huminibi siya, impression mo, Junior, daraga, babayi, huminibi, sampangan mo, kupon mo, pahungkon mo, digdi sa abaga niya, abaga mo. Oh. Nagmangno ka man sa abaga mo, pano kisipon. Para susuhan na bala. Di ba? Reduce stress and anxiety. Uyog-uyogon mo yan. Gentle touch and affection release oxytocin. Ha? Ang mga gentle touch and affection, mga tugang release oxytocin. Ano oxytocin? Ang oxytocin po is a good, love hormone. Ha? Love hormone siya. Di ba? Bonding hormone which lowers stress, fear, and anxiety. Wow! Magayunon. Adi? Magayunon tabi. Di ba? Combats depression. Touch can help decrease feelings of depression and blood and boost overall mood. Wow! Arog pala niyang kaya. Touch provide comfort and security. Sa mga aki budal adult, touch provides a sense of security, comfort, and belongingness. Kaya bagan mga aki, pag nakukulugan, pag may makulog, kikupo ta, pitawan ta kay comfort, mga tugang, wala na nga no, taon na nga, Kung girlfriend pa sana yan, John, pag girlfriend pa sana, pag ang girlfriend nga na napabalik o kung ano, grabe ang samo-samo kang lalaki. Grabe ang kupo, titikupo sana. Pero pag agum na, ano nang agumbot na dyan, kas bago ka pa. Saka, ano na nga yan? Kan kaibahan mo, may pabukas-bukas ka pang pinto. Kanago mo na, binukasan sa pinto, binuhayang kibigla, tinamaan sa ago mo. Aray ko ngay agom, tinamaan ang pintong binukasan mo. Taramang ka na ngayang mabanti. Kaputan mo! Ay, inda! Patawal-tawal kita kan mga... Kaya, kung sabihon, mga tugang an mga touch therapy na yan na sabi, nakakatabang para po sa satuya na sa diri. Muna sa tuyang kapwa, mga tugang, kaya bagay, kaya bagay may pigapod na happy-hap. Diba? May pigapod mga tugang na happy-hap. Nakakawara nin kulog. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. That touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best When you say nothing at all. Salamat kan sa pagantabay. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! I love you all. Mabuhay! all day long. I can hear people talking out loud.
May iba't ibang